Oh, we're here. Oh, di ba nice? Ba? Floating cottage kuno hay. View. Sa Mary guys ha. Mag-isa na. Dapat. Tingnan na kanang photo si Kuwachi. Kaon ako kayo na. Atong may nagputang no? Ay, kinugay? Hindi, dere na. Ibuhay ka ng kumarita. Shake Wachi. Thank you. Kami sa Chipawati. Oh, Chipawati. Pasok, Katay. Kung mag-umol dagat. Problema mo na kayo. Dili kayo. Dili daw. Naura sa init may taon. Oh, alas 6 eh. Silang gym. Cordova gym. O, diya? Diba na? Udot ko. Parang nakita na namin yung ano, ulo ng nagbabagang libre. Para ha. Card. May simbahan naman. O, simbahan. Ay, sa asa ka Mario.